Kumusta, kumusta? Guys, right now ay nasa train station tayo. Naghintay ako ng aking train. And good thing naman, ang bilis dumating ng train. Mga ano lang, mga 5 seconds lang, andito na. Very good timing. Ngayon, nasa ano na tayo, nasa loob na tayo. And yeah, we're enjoying the view kasi maganda yung panahon, guys. It's summer now. So, super green. And then, charan! And then, nandito na tayo sa aming favorite pizza place na kinakainan namin lagi kasi masarap naman talaga yung pizza nila. Pero this time, pasta yung in-order ko because I just really wanted to try something else. Tapos, ito naman sa husband ko, kay Martin. Favorite niya yan. Oh, oh. See? Excited na excited. Tapos, ako naman, sana masarap yung pagkain ko na ito. Gusto ko lang mag-adventure ng konti. So, anyway, masarap siya. Hindi ko pa nga nakakain, pero alam ko masarap yan. Italian pasta. Oh, tikiman na. Oh, sarap ba? Masarap ba? Oh, masarap.